Magandang araw! Ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagmumog. Ang sukat o dami ng solution ay nakadepende sa instructions sa bottle. Maaari natin gamitin ang cap o takip ng oral solution sa pagmumumog. Imumog ang solution sa loob ng bunganga. Tandaan, huwag lulunukin ang oral solution. Imumog ng mabuti sa bawat sulok ng bunganga. Pagkatapos imumog sa paligid ng loob ng bunganga, itilt ang ulo ng patalikod ng mga 45 degrees at ipaabot ang solution sa lalamunan. Imumog ng mga 20 segundo or 20 seconds. Idura ang solution sa lababo. Ayan, fresh na ang ating hininga. Maraming salamat!